So, mabitabi na ba ang hinahanap mong ulam? Ayan. Please like, share, and do not forget to subscribe to our channel. And do not forget. Like, share, and subscribe. Thank you for watching. Okay, so do not forget to push our notification bell down below to get more updates. Bye! Magluluto tayo ng isang masarap na merienda ngayong araw na to. Hulaan nyo kung ano. Talupan lang isa-isa ang mga saging na saba ng inyong mga kamay. Siguraduhin lamang na naghugas ng mga kamay bago gawin ito. May naiisip ka bang ibang masarap na merienda gamit ng mga banana saba? Isa na rito ang maruya. Kaya ang bidang merienda ngayong araw na to ay ang maruya. Pagkatapos talupan, mag-ready lamang ng isang malinis na planggana at hiwain ng mga saba ng pahaba. Ayan, ready na para iluto ang ating maruya. Initin lamang ang mantika. Sapat para medyo o bahagyang lumubog ang ipipirito nating mga saba.
Tapos na yung unang batch ng ating maruya. Ipagpatuloy lamang ang pagluluto hanggang sa matapos ang iniredy ninyong gagawing mga maruya. Yan, tapos na ang ating masarap na merienda para sa araw na ito. Tikman natin ang ating napakasarap na maruya with muscovado. Maraming salamat sa inyong panonood. Please do like, share, and subscribe to my channel, and do not forget to push the notification bell down below to get more updates. Bye and thank you for watching!